natanggal na po natin yung board. Itong panel. So, ready for power up na po natin para ma-confirm po natin kung ano po problema niya. Okay. So, negative. Positive. Yan. Oops. So yan, totally wala pong ilaw. Blackout siya. Then meron naman pong isa nagpi-flicker. So kailangan natin mapagod yan. Papalitan na po natin siya ng pyesa.